Go Jego! Go Jego! Go Jego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Hey, give it a quick check, Metro Manila. It is now 31 minutes after 6 o'clock in the evening. You are still locked in right here on Metro's number one. This is 90.7 Love Radio. Keeping you coming straight up until 9 o'clock in the evening. Magandang gabi! No. Hello! Kamusta po ang biyahe ninyo? Sa lahat po ng mga kabisyo po natin na nasa kalsada ngayon, shout out sa inyo sa mga nakatutok sa atin ngayon. Lalong-lalo na yung mga galing San Pedro, Laguna. Ay, binabati natin. Maraming salamat sa pakikinig. Siyempre, kay unang-una kay Mula. Ganun na rin kay Junjun. At saka siyempre kay Anang tsaka kay Boss Bebot. At higit sa lahat, kay Pateng! Kag siyempre sa akon nga pinalangga, Carlita! I love you, mame! Ay, batiin na rin pa rin natin pala si Johnny, please don't cry. Oh, forget it, bye and bye. No. Okay mga kabisyo, kayo pa rin po yung nakatutok syempre dito sa pinakamasaya, pinakamakulit na programa sa radyo. Ito pong programang EDSA. Aray! No. Bakit ka na naman namamatoktang? Ay, peste ka, ikaw na naman nagpasikat dyan. Hindi naman ako sa nagpapasikat eh. Ay, kanina ka ba dyan sigaw ng sigaw? Ano? Sarili mong programa to? Aragoy! No. Hindi, dalawa nga tayo. Sinasabi ko, ikaw ang talino sa likod nito. Kasi ako nagiging boses lang ako. Ikaw talaga yung nag-iisip. Di ba? Aragoy! Bakit na naman? Ay, kung ganon, very good. Ay, ito na lang mga kabisyo. Pag-usapan po natin to quickie. Ito nga nag-viral na issue dahil sa kagustuhang makabili ng van na magamit ng isang pamilya. Abay naku, sumabak sa ipon challenge ang isang pamilya. Oh no! At nang buksan nila ang kanilang alkansya, makaraan ng isang taon, namangha sila sa laki ng kanilang naipon. Nakaipon lang naman po sila ng halagang 2.3 million pesos! Wow! Grabe ano, sa loob ng isang taon. Tang, logican natin to. Mukhang masarap logican to, Tang. Logican na natin to, Tang. Ay, sige. Logican mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Anong leksyon ng ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well, mga kabisyo, unang-una sa lahat, dapat lahat po ng bagay ay pinaghahandaan po yan. Hindi po totoo ang magic. You know why? Because magician use a combination of sleight of a hand, misdirection, optical illusions, and other techniques to create captivating and seemingly impossible effects. Yun po ang mga entertainment of magic. Hindi po talaga totoo nagmamagic, di ba? Halimbawa, hindi naman po pwede yun na gusto mo isang araw, magicin mo, pagising mo, taran! May van na sa inyong sa inyong garahe. Hindi po pwedeng ganon. Lahat po pinaghahandaan yan. Pinag-iipunan. Ang success po ay hindi natin nakukuha sa supernatural events. Dapat po smart tayo. Smart means, isa lang yan, ibig sabihin. Specific, S, M, measurable, A, achievable, R, relevant, and T, time-bound o smart.
Diba? Ay, may napulot siya sa akin. No. Huwag ka maalala, napulot ko rin din yan. Dapat ganun po tayo mga kabisyo, ha? Maging smart po tayo. Ay! Karami turn! Oras natin, 35 minutes after 6 o'clock. Kasama pa rin po. Walang iba! Henyo! And yours truly! Diego! Bandido! Pagbay mo ho! Hindi ako yan!